Walang lilipat ang channel, babarilin ko. Walang lilipat, oy. Bang bang. Hi guys! Welcome to our channel. Welcome to my channel and vlog in Moscow. Mabel Garcia Vlogs. In Yusin vlog in Moscow. Kami ang tatlong Palho! Ako ang Bisaya. Ako ang Ilocana. Ako ang Ilongga. At kami ang... Tatlong palho. Palho! So ayan guys, ang challenge natin for today is wala lang. Kakain lang kami ng masaganang prutas para sa aming fresh, healthy skin, Akala ko fresh glowing pa. skin, at very organic and very fresh. Yes. So ang gagawin lang namin guys is magkukwentuhan lang kami, uubusin namin yung prutas kung saan very fresh and very organic, very yummy and very tasty. Yes. Yes. Yo. Tora. So yan guys, umpisahan na natin. So ngayon kakainin natin is saging. Kasi laging nagmumukbang si Lo. Lo. So ayan guys, kuha ka na ng saging bay. Let's eat together. I want big. I like big. So yung bulaklak ko. Give me some too. Yan. So saging for tonight. Saging for her, and let's eat the mukbang the saging. Oh my God! Wow! Walang lilipat ang channel, babarilin ko. Walang lilipat, oy. Bang bang. Ayun. Medyo tagutom ngayon. Saglit lang tong saging. Alam mo, ang saging dito sa Moscow, malalaki siya. Hindi naman siya nasadong kamahalan. So, Babarit ang haba. very organic and very fresh. Ang saging pampahaba ng buhay. Long life. English na. Ito yung damit ko. Pagpasensyahan nyo na kasi wala na akong may suot. So, gutay-gutay na lang to. Ganyan siya, no? Fresh from ukay pa yan. Okay ba? Minupin. Ito. Kailangan natin katangkilikin ang ukay-ukay. Ganun tayo eh. Kahit saan tayo mapadpad. Okay pa rin. Nasa UK tayo. Yan guys. Kapte. Man. Pag masisiya ng headset mo. Ay, ang bag mo. Ang kating. So, super yummy and very fresh and very affordable. Saging lang kayo dyan. Yes. Saging is, Live. at saka saging is, Banana. ang sarap niya. Yeah. Sabangin ko udok do ba? Ako, ayan. Saging kayo dyan. Fresh from the farm. Ayan. Smile. Basta sabi, bilis mo mga kumain. Saging yan. So, ayan guys. Tapos na tayo sa ating mukbang saging challenge. Buhay na saging. Back to talaga to si Lucana. So, ayan guys. Bisan nyo naman. So, ang kasunod nating kakainin is Orange mo na. orange. Ay, oh my. I'm full. Orange. Orange tayo guys. Mag-orange tayo. So, fresh from the park. Ano yun? Yung makita ko ba yan? Wag ha. So, yan ano, kainin natin. Paano nakita mo dyan? So, yan. Fresh from the farm. Orange. Bali yung kuko ko. Ayaw ko magpakita sa Zoom kasi cable ang nakikita. Hindi orange. Bilisan nyo, ha? Ganyan daw pag hardworking. Tora. Hardworking mom. Ano yan? Parang tinututukan mo sila. Walang tutukan. Kain lang.
Merry Christmas! Namamasko po. Kahit like, subscribe, share na lang ang pamasko. Okay, Kay. Guys, pakisubscribe naman ng aming YouTube channel. Ay! Para. So dahil Christmas ngayon, busog kami, no? Dantam sa kalimbang, pulpak na. Kaunta niya kuan. Orange. Bahala ko grado sa buhi. Sarap ba asin? Tama yung maasim ha? Yeah. Nabusog ako ba kasi kumain ako ng ano? Cheese kanin tsaka ano? Cheese kanin tapos manok. Ako din, kumain ko rin na. So, ayan, seryoso na sila. Yung isa, umiikot yung mata. May ano talaga to, may something. Alam nyo guys, sa pagkakaibigan namin, tagal na kami dito. Asin ba? Sawa ng Diyos di pag may nakaways Pilipinas. Masin mo ano? Yan di masyado. Pakita nyo naman yung ano natin. Round girl. Let's mukbang. The mukbang of fruits. Very healthy, very organic. It's good for the skin. It's good for the heart. It's Yes. good for the lungs and the liver. Kaya dapat Anti-corona. mag-liver aid. Okay. Nagtagak-tagak. Gusto ko na. So guys, kung gusto niyo magmukbang with your friends, then do it. Masin pa. Don't make shy-shy and ulaw-ulaw. Because you know, mukbang is very healthy and very yummy. And very organic as well. Hindi. Di ba? Yung diba? Feeling ko maasim. Okay. Sa akin, kain ko maasim. So guys, we are done with the tangerine. Tangerine o orange ang importante. Mandarin. Mandarin, tatlong pangalan. Tama So rin. we're going to go to the Grapes. Hindi, ito ba wala? Baka malasang tayo yan. Ano Hindi ba? ba ito pwedeng ano? So I'm scared of eating this because they said that if you eat persimmon with different vegetables and fruits and gulay and prutas, it will make you poisonous. I don't know if it is real or not. So we will not eat this persimmon. It's not good idea to mix halo-halo with your stomach. So I think we need to eat grapes, and after that, it's the lemon portion. Mahal. Eating lemon without expression. So this is the mukbang challenge with not all kind of fruits, with some fruits and vegetables. Na vegetables ba dito? So guys, kung bago kayo sa aming channel, please subscribe and hit the notification bell. Yusin Vlogs. Maybel Garcia Vlogs. Linda, Ginmoskong. At kami ang tatlo. Halho. Halho. Ako ang Bisaya. Ako ang Ilocano. Ako ang Ilongga. At kami ang... Tatlong Palho. So yun guys, dito sa Moscow, okay naman, malamig. Okay naman dito. Pero today, -9. So ayan. Paglabas mo, tigas lahat. Pati cellphone naninigas. Shutdown. Mega shout out sa mga bagong dikit, sa mga lumang dikit. Hi sa YouTube TV, Master Channel. Sa Team Duga, mega shout out. Kamamaw, mega shout out. Sa team vloggers, sa team tae, sa team... Angels Group,
And yun. Shunic Squad. Ano ba yung isa? Charity group, ano ba yun? Team Illidiv, Team GC. Mega mega shout out. Mm. Very fresh and very organic. Ano? Sarap na. So, ayun guys. Salamat sa pagtambay sa channel namin. Please click, share, subscribe. Lynn Vlog in Moscow. Mabel Garcia Vlogs. Yusin Vlogs. Bakit parang lang ang dugo dyan? Bye-bye guys. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Patayin niya!